PAGBASURAAN tapno hanga narugit arubayan tayo mga kaangot. Kaangot paputan niya mga kaangot. Intayon. Imunasunan. Kaangot papot. Naunay. Eto't kalian tayo mga kaangot. Wali lang mga kaangot. Na mga kaangot, detan ni kaangot papot madiwa kita di ulo na isa Agkali data natabot ti pakita min mga kaangot teori nga makita dito. La mga kaangot, so agbareta tay itan, daka mo ay baretan. Mga kaangot nakita kon. Ito yan na mga kaangot di baretan. Nagigat at pala mga kaangot. Yan mga kaangot. Dapat i-vlog ni damdama nga. Agaramid kam to ti balay ngay ayam ta tunumalpas niya ta kam to mga latulda kayo so day agaramid kam ton so ipalpas niyo muna dito yan. Mga kaangot, makita yun sa natin ng mga kaangot. Balay ti anay ni mga kariko. Kinagat-dakti ko ton mga kaangot. Saya ti tatat balay ti kuton. Nakubanin. Sa mga kaangot garamid tayo ti. Balay damdama mga kaangot malpas dito. ABOT. Sige pa nanti basura. Ngayon pa nanti basura, tapno hanggang narugit ti arubayan tayo. Kasi no narugit, ado nga minti, lamok, germs, yan dadumapay. Pakapit, idutan ko kapit. So mga kaangot, nakita yun ni kaangot papo, tagkakali tinunig. Barbaret, Shane. So, internet, tumulong ang palan. Dakkelmet basitan. So mga kaangot, nilay kaangot papot, tuling nga agkalin. Haha nga may mga nakpay lang.
Ikadtoy ko nyanan. Happy birthday to you. Aguray ka lang mga kaangot, tintay kitang gitlog. Sa mga kaangot, betan, intayon. Intay kitang gitlog. Di manok ni. 5 itlog nan. Dito tayo mga kaangot. Urayin tayo lang. Ay, adito ni mga kaangot. Ito itlog ng mga kaangot. 5 na itlog. So, sublitay kayo ni kaangot paputin mga kaangot. So, etan mga kaangot, nakadaanan tayo.
di ba? Nagbigta ka mga kaangot. Ay, timan sa baling. Nagbigta sa mga kaangot. Dito agaraan. So, mga kaangot, kailangan titida, no? Water. Pag samintutan to po. Di balay-balay pa. Ito sa mga kartiden. Titak. So, mga kaangot, intay mga kartibti. Tulda. Intayan mga sa mga kaangot. Madimimit alpos dito balay ni. Ay, balay-balay ni. Dito lang abuti na ikwami. Madimimit namin mapagbalin mga kaangot. So, dito lang abuti na iraman mi nga i-video mga kaangot. Madimimit nga pagbalin tato di balay-balay mi. Diba mga kaangot? Hanggaman. Sa mga kaangot, income latalan gigiji daya pa rin ta. Ibasura tayo di tabutin. Intayon mga kaangot. Arat na! Tururut, tururut, turut. Tururut, tururut, turut. Hintayin mga kaangot. Sa binagkat ko di timban. Tururut, turut, turut. Tururut, turut, turut. Diaper. May diaper, may diaper. Diaper, may diaper. Diaper, may diaper. Wait lang, takot. At naghintay. Netan mga kangot, bye-bye diaper. Shoo-shoo! Shoo-hoo! Pati di kwarto yung kanada diaper dili. Nandiyan mga kangot. Tay, alam di jay diaper. So mga kangot, agtutudon. Naka na? Ayin ka na. Payong, mamam. So, hintay kitan. Ay, madi. So, mga kaangot, tatapangin dito. Thank you. So, mga kaangot, nalpas dito yung pinagkalimiti abutin mga kaangot. So, dito lang pinagtinggaan ni, tiglag mi. So, nagkikita tayo tumanin tumangsanin ng mga kaangot. Maminsan tumanin nga vlogin mga kaangot. I-search nyo lang ka kaangot PH. Ken, hangalip-lipatan tag-subscribe. Ken, i-share dahi ito nga video ni. Thank you mga kaangot. Bye-bye mga kaangot.